Yun, magandang buhay Manunoy Piso. Meron tayong recycled na binignit. Kahapon to, yung natira, ininit. Siyempre, ginutom tayo na wala sa oras. Kain tayo. Mainit na binignit. Kanin. Para ano naman, pabawas-bawas sa matamis Manunoy. Bawasan ng tamis. Lagyan mo ng kanin. Kasi kahapon nag-ice cream. Kaya ngayon kanin. Hindi na ito masyadong mainit na gamitin. Ganito sa bukid, Manunoy. Siyempre, lasang binagbit pa rin sa ulam ng palaya. Yun, nagkulang. Saka, chicharot. Ulaman natin yan. So, may chicharon tayo. Sausawan. Masarap yan. Kamatis. From the neighborhood. Sarap ng kamatis niya. Ito yung tag-5 na chicharon. Masarap. Palaya.